Hi mga kajackers, uh, magandang araw muli at sa bijung ito magkaroon tayo ng tutorial about sa CCTV kung paano ito ikabit at paano ito pagaganahin so marami namang nakakalam na at marami nang uh, marunong magkabit nito ngunit sa mga hindi pa nakakalam at gustong matuto paano rin natin ang bijung ito Darling, you, me, I do, you, send me Ayan ka-jackers, unang-una, uh, siyempre kailangan din ng DVR uh, Ito yung DVR nyan Iba-iba uh, naman ang brand ng mga DVR Depende na yan mga ka-jackers kung uh, saan kayo bibili At uh, <laughs> ito, ito yung DVR mga ah uh, what usually pag bumili kayo nito wala pa itong kasamang hard disk depende naman yan kung package ang uh, usapan nyo ng pagbibilihan nyo pero kadalasan ay pag DVR hindi pa kasamang hard disk nyan so DVR lang talaga and then kailangan matin din ng hard disk yan ito yung hard drive niyan So ito ay uh, ang, ginag ang ginagamit ko dito ay 1 terabyte or 1000 eh uh, gig no 1000 gigabytes So mas maganda ka jokers kung bibili kayo ng ano ng hard drive or or hard disk ay uh, yung uh, naka-design talaga puro surveillance. Mas maganda 'yan kasi matibay sa ano 'yon, sa tuloy-tuloy talaga na ano, sa walang pataya na gamit. Pero kahit naman yung sa computer din, pwede na rin naman 'yon. Uh, mas maganda, mas uh, taas ang size niya, ang capacity niya para mas mabahaba yung ma-recording. Uh, pero kung ano, kung konti lang naman ang camera mo, halimbawa, ang mga apat na camera, ang 1 terabyte ay mahaba-haba na yan, malak, medyo malaki na yan. Pero kung mo, mas maraming camera gamitin mo, walong camera or hanggang uh, maraming camera, 16 cameras, so mas maganda kung mas mataas ang size ng ano ng hard disk na bibilhin mo. So yon. At uh, ito, ito yung uh, uh, sa power supply ng hard drive. Madali naman ikabit yan para dito yan kasi may guide naman yan. Hindi naman magkamali pagkabit yan kasi may guide yan. Ito, so isasalpak lang naman yung mag ito naman isa, ito naman sa data cable niya. SATA cable ito, SATA type. Yan, dito rin ikakabit yan. And then, dito sa hard drive, bali, meron naman yan butas dito. May butas yan dito. And then, may butas din dito. Ito. So, ipapasok lang yan dyan. Then, itapat may butas dito. Tapos, ilagay yung screw. Ayan, tatapat yung butas. Bago ilagay ngayon, i-screw niya. na, nakakabit na siya. Then, yung socket, para sa data cable, sa tayo dito siya isasaksak? Yung socket niyan din, power supply dito naman. Hindi naman magkabalik tayo dyan, kasi may guide din naman yan. Yan. So, yan na yun. At itatakip na lang yan. Yan, screw dito, screw dito. 1, 2, 3, 4. Apat screw. So, next ka jackers. Uh, ito yung likod ng DVR. Ito yung mga input nung camera actually, ang DVR na ito ka-jackers ay 8 channel bali, walong camera ang pwede rito so, ito yung 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 yan, walo yan and then, ito yung audio out at audio in so, pero usually ka-jackers hindi na tayo gumagamit ng uh, audio pagdating sa CCTV usually yan, video lang talaga pero kung gusto niyo mag, magkabit ng audio, pwede rin naman. Uh, hiwalay, separate yun na ano, bibili kayo ng mic noon. And then kung saan yung camera nyo ikakabit, eh, doon nyo rin ilapit yung, uh, yung mic, uh, microphone ng audio. yon, Tapos, ito naman, ito yung sa BGA connector, papunta ng monitor. Kung ang monitor nyo, minsan kasi katulad nito monitor ko ka Jackers, actually ito ay TV talaga to television talaga pero pwede siyang gawing monitor ng, ng CCTV yung bja kung wala namang HDMI yung ano nyo yung monitor nyo so ito yung connector na gagamitin dito so ito yung bja connector yan yan yung ikakabit dito and then papunta sa monitor tapos pero kung may mas mas maganda ka jackers kung ano kung may HD may talaga dahil mas malinaw ang kuha mas malinaw ang ang video pagka sa HD may ito na may HD cable ka jackers ito yon ayano oh. so ito naman dito naman ikakabit sa output It's HDMI, mas malinaw kasi sa pangalan pala niya, HDMI, ano ba ibig sabihin ng HDMI? High Definition Multimedia Interface So, high definition Unlike nung sa BGA mas, Ito yung kasi yung ginagamit mas sinauna eh Yung uh, Video Graphic Array BGA So, ma, ito yung mga sino, mas malabo ito kaysa dito sa high definition So, mas maganda kung may high definition input yung ano nyo yung TV nyo ay yung inyong monitor yan dito yan kinakabit sa likod yan yung VGA naman dito yan ito yung sa HDMI so ang gagamitin natin na ka kajakers yung sa HDMI siyempre para mas malinaw yung video natin ayan so ano pa uh, yan ito yung sa mouse naman yan kasi ginagamitan din to ng ano kaya guys, ng mouse. Dito na may kakabit yan. Kasi ginagamit mo halimbawa, nagre-replay ka, mouse ang ginagamit diyan. Nag-settings ka ng iyong DVR, yan mouse din ang kailangan diyan. Si hindi naman touchscreen yan. Yan. So, kailangan din natin ng mouse. And then itong isa sa power supply yan, 12 volts power supply. At least, uh, hindi bababa ng 2 amperes yung gagamitin natin na power supply, ka-jackers. So, uh, ganito. Ito yung power supply, yan. Ganito lang naman, yan. Tapos, isasaksak dito. Yan. Ganyan lang sya dyan. Tapos, ito sa AC outlet na kakabit. Or di kaya... Meron din naman tayong uh, power supply na no na centralized, meron din tayo niyan. Yan ito yung centralized na ano ka na power supply. Ito ay 10 amperes. So, pwede na dito dito muna kuhanin lahat ng source ng pagsusupply mo. Ito ginagawa at actually kajakers, jokers meron pa itong ah uh, ano yung panel talaga, mga fuse panel, fuse box. So, mayroon pa talaga yan. Tapos, doon na yung mga fuse nakalagay ito. Parang uh, DIY lang ginawa ko rito. Yan, actually, sa output, mayroon siyang dalawang output ng positive. And then, ito yung negative niya, dalawa rin. So, ang nangyari dito, ang ginawa ko, lahat ng camera, dito ko, kasi ganun din naman, kahit sa... Sa fuse panel, ganun din ang nang, nangyari doon eh. eh paparalel lang naman lahat yun. So, bawat isa nito, isang camera. Isang camera, bawat isang fuse. Kasi fuse holder ito, may fuse sa loob. Na 2 amperes ang ginagamit ko na fuse. And then, kahit 5 amperes, pwede naman. Tapos, common negative din siya. Lahat na naman na negative niya, dito naman manggagaling. Sa lahat ng camera, kung ilang camera ang ikakabit mo. So, maglalagay ka lang fuse bawat isa. So actually kain kaya naman dito kasi 10 amperes naman ito kajackers or kung mayroong 20 amperes mas maganda. Ditong isa naman kasi dalawang output ng ano to ng 12 volts. Yung isa naman ginagamit ko naman ito. Ito naman yung papunta sa ano sa DVR. Yan. DIY lang din. Yan. Yan naman yung ikinakabit ko dito sa DVR natin. Yan. So, yan. Ito yung centralized na power supply. Then, ito, ito yung sa AC. Sa outlet na. Sa kuryente. Ito yung supply. din ito yung output niya. 12 volts. Parehas yan, 12 volts. So, next. Of course, kailangan natin na uh, tong cables. Yan. Itong data cable niya, yeah guys, maganda ito dahil mayroon na siyang kasamang supply. Siamese type na rin siya. Pero actually, hindi talaga ito yung lalaki. Meron kasing coax talaga. Coaxial type na Siamese na may kasama na rin siyang supply. Or, ito yung ikakabit dito. Bali, meron itong camera side at saka Uh, DVR side ang ang bawat dulo nito kasi magkaiba to sa supply eh. Yan. Kasi sa camera, yung camera natin, kunin ko lang. Yan, itong camera natin, yung supply nito, yan, ito ay female. So, kailangan natin ng male, papasok. Kasi kung female din gagamitin mo dyan, hindi, na, hindi po pwede. Babae sa babae, hindi pwede. Tsaka hindi rin pwedeng lalaki sa lalaki kasi bawal yun sa Bible. Pero tinatanggap na society ngayon. Eh, joke lang ah. Ayun, huwag lang magkabaliktad to kasi may camera side nito tsaka DVR side. So, katulad nito, uh, camera side, kailangan natin ng male. So, yan, camera side. So, kung camera side tong isa, ito ay sa DVR side. Ito yung ikinakabit natin dito. Sa likod ng input ng data niya, nung camera. So yan, meron niyang guide. Yan, ipapasok mo lang dito, meron din tong guide. May, parang may dowel na maliliit. Nakikita, no? And then, sasaksak natin siya dyan. Pag ganon. then ilalak natin siya. Yan. So yan, nakakabit na siyang ganyan. And then ito yung sa power supply. Sa power supply naman ka jackers, yun nga, pwedeng doon sa centralized na power supply, pinakita ko nina yung malaki. Pwede rin naman na individual ang gagamitin natin na power supply dyan. <clears throat> Katulad nito. Halimbawa, yung paglalagyan mo ng camera sa bahay mo ay mayroon namang mga outlet or pwede ka namang maglagay ng supply. Pwede rin ganito. Sasaksak mo lang sa outlet and then ito na isusupply mo dyan. Yan sa camera. Yan. Or, or di kaya, kung halimbawa ay coaxial uh, yung gamit mo, yung hin walang kasamang supply, pwede rin naman idiretso mo na yung supply mo kung saan yung camera mo. Tulad nito, and dito yung camera. And then, dun sa camera mo, may, may lalagyan ka naman ng outlet doon, ng kuryente. So, pwede mo na hindi gamitin to. <coughs> Bali ito, sa camera, sasak na, saksak natin dyan. And then, yung sa supply niya, kung coaxial gamit, mo. Ang gamit mo ka-jackers wala siyang supply so pwede yan na diretso na rin natin dito sa adapter na power supply yung individual hindi sa centralized yan so maglagay ka na saksakan doon sa malapit sa camera mo uh, doon mo rin i lagay so individual ang supply ng mga camera mo ka-jackers kung ganito ang gagamitin mo Pero kung centralized katulad ng pinakita ko kanina Iyon, bawat kamera lilinihan mo, din lalagay mo siya ng ng ganito ka jackers. Yung mail na sakit. Kasi iyan yung idudugtong dyan. Positive at saka negative. Yan, negative. Positive, negative. Bali, ang positive nito yung sa gitna, sa butas, yan. Hindi negative ito, itong nasa gilid negative, positive. So, yan yung ikakabit. Pula yung dito, positive din yung black, negative dito. So, yun naman yun yung uh, ikakabit mo sa cable kasi nandito to sa DVR. Eh. Assuming na malayo yung camera mo, ganyan. So, ito yung ginagamit natin, yung Siamese cable na to. So, <clears throat> dito nakakabit yung camera, data, and then so, yung DVR mo at saka yung power supply mo Bali, magkalapit lang din yan ng pag ikakabit mo sa loob ng bahay. Ang camera mo ang malayo kung saan mo banda i, uh, ipwesto yan. So, yan. Ito yung supply. Dito mo na ilalagay. Negative, positive. Yan. So, magkakabit mo siya dito sa male na sakit. Andin yan yung isasaksak mo dito. Yan. Tapos, yung camera mo naman doon, ito na yung gagamitin mo rin. Yan. So, yan na Nakakabit mo na doon yon So, yan. Ong, kung coaxial naman gagamitin mo ka jackers, ganito yon Ito yung coaxial naman. Na cable. Yan. Ang nangyari dito, wala itong kasamang supply power supply niya. Kaya ang ginawa ko dito ka jacker, so coaxial ito na cable. Sinamahan ko na lang siya, dinikitan ko na lang siya ng power supply na wire, yung pang actually pang speaker lang to eh, pang speaker wire to ka jackers. Pwede rin naman 'yan. Uh, mas maganda para si mas ma-determine mo yung polarity alin positive negative kasi red at saka black yung kulay. So yun din, kakabit mo lang din naman siya sa female ay sa male na connector para sa supply ganun din so sa dulo naman nito kabila sa camera ganun din bali actually ito yung sa camera side to eh ito yung sa DVR side eh kabila ayan And ito yung sa likod sa DVR din. ito yung sa supply ng ano ng camera So ito naman sa camera side. Ito naman yung doon. Ganon din. Sa isa kanina. Ayan. Saksak mo lang din dyan. And then, ito rin. So pwede yun. Yung mga coaxial cable. Yung, ano, yung sa antenna wire. Yung ginagamay. Yung, oo, yung sa antenna wire. Coaxial din yon Pero mas maganda kung video. Lalo kung outdoor pagagamita natin dapat uh, matibay para pang matagalan siya kahit rain or shine siya mas matibay siya di siya basta basta nasisira so yan mga kajakers uh, ito yung ano yung coaxial na cable meron din talagang coaxial cable uh, kajakers na siamese type na ganito kalalaki siya ganito siya kalalaki pero meron na rin talagang nakadikit na para sa power supply. Yo naman meron merong Siamese cable na ganun ka jackers, dalawang klase naman 'yon. Meron tina, merong tinatawag na CCA. Yung Ah. Uh, copper coated aluminum, hindi talaga tanso 'yon. Parang aluminum lang 'yon, alum 'yon pero parang may coating siya ng Ah. Uh, tanso. 'Yon yung CCA Ah. Uh, na na Siamese Cable, kaya lang minsan katagalan na gamit nun ka-jackers, ay ah, uh, nagko-corrosion yung laman loob nun, nasisira, kaya mas maganda talaga, gamitin mo yung pure copper medyo mas mahal nga lang so yung next, uh, na, na-introduce ko na ba lahat? uh, power supply din camera, ito ka-jackers, akong iba-iba klaseng camera dito yan. Ito sa Hikvision, ito medyo bago na ito. Itong sa Hikvision. Ito, ito, itong camera ko nabili ko pa to sa CDR King nung araw. Napakatibay din ito. Actually, ano pa to eh, pa, ah, hindi hindi siya HD, hindi siya definition, parang analog siya pero malinaw din naman, saka sobrang tibay, ilang taon na ito na ginagamit ko. Nagsarado na lang yung CDR King, nawala na lang pero yung camera lang, yung produkto na nandito pa oh. By the way, curse, ito yung mga ano? Mga tinatawag nating uh, bullet type camera. Yan. Ito, ito, ito mga bullet type camera to. Pang-outdoor talaga to. Outdoor indoor pwede. Pero naka-design siya, pwede siya sa outdoor. Baga rain or shine, pwede siya. Pero pag mga ganitong classic jackers ito, ito itong mga tinatawag na dome camera. Yan. 'yung mga dome camera ka-Jackers, talagang uh, naka-design siya pang-loob lang talaga ng bahay, bawal ito mabasa. Ha, ka-Jackers. 'yung mga dome na kameras uh, na ito. At, uh, ito pa ka-Jackers, 'yung sa Hikvision Nano na ano, na brand ng camera, it may may mas maganda pang advantage dito kasi mayroon siyang switch dito. Ito. Ayan o, mayroon siyang tax switch dito. Kung baga kung anong iba-iba kasi ang format ng ating mga DVR mga kajakers, mayroon nga mga sinauna talaga, analog pa lang eh. So meron mayroon high definition. So kagandaan nito kajakers, uh, ilulong press mo lang siya, then may mo yung click dito sa loob ng camera. Nagbabago siya ng format. So nagmamatch siya kahit anong DVR, yung digital video recorder, uh, recorder natin. So kahit anong klase, kaya siya i kasi meron siyang selector switch dito yan ang kagandahan itong bagong kamera uh, camera ng Hikvision na yun kajakers kasi kahit saan pwede mo siya gamitin kasi yung ibang camera katulad nito analog merong mga DVR na hindi na gagana itong mga ganitong klaseng camera akala mo sira pero talagang hindi na siya compatible so yun mga kajakers at yun, uh, next tayo uh, at magtitesting na tayo ng ano ng uh, ng camera. So yun, ay uh, magko-connection tayo. So yun mga kajakers, uh, kinabit na natin yung mga connection. Ito yung uh, Ciamese cable. Yan, ito yung papunta sa camera. Yan, kung saan man saan man na uh, ikabit mo yung camera kung saan mo gustong ikabit dyan sa bahay mo yon ah uh, o oh, sa labas ng bahay. Ito actually, kajakers, mahaba talaga to dahil malayo yung paglalagyan ko ng camera dito eh. Sa kabilang bahay ko pa. Mga ilang bahay ang pagitan dyan. One, two, three, mga apat na bahay ang pagitan magmula dito sa isa kong bahay, kajakers. So, maglalagay akong camera doon. Kaya ito ay nasa 40 meters. Ito ang haba nitong sa so, cable na to, kajakers. Nasa 40 uh, meters. So, yan. Uh, kinabit ko na ito sa video 1 Actually, wala pang lumabas dyan kasi wala pa namang camera. And then, ito yung power supply. Kinabit ko na dito. And then, yung power supply din ng DVR, nakakabit na rin. And then, yung mouse, nakakabit na. Yan. At sa yung HDMI cable, papunta doon sa monitor, nakakabit na. So, yan. Ah... Uh, i-cancel lang natin yan gamit ang mouse kasi hindi na kung next pindutin mo mag set up ka ng DVR mo so hindi naman kailangan natin mag set up ng DVR usually pag bumili din kayo naman ng DVR uh, kajakers, ay uh, plug and play na lang yan baka naka factory settings na yan may mga konti man doon na ano magagawin tulad ng password ganun magpapalit ka lang ng password pwede yan din yan lang naman natin yan yan so yan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 So, uh, walong camera ang pwedeng ikabit Kasi walo yung uh, data input dito So, yan Susubok tayo ng isang camera Ito, gamitin natin Ito, isa sample natin sa Hikvision Yan Ang una nating ikabit, uh, kajakers Ay ang uh, Supply para siguradong hindi tayo mag uh, magka-problema sa short short minsan. Yan. And then 'yon, isaksak din natin tong sa data niya. Yan. And kajakers, lumabas na oh. Yung isa. Yan. So, pwede natin i-click 'yon. Kung gusto mo kasi isa lang naman camera, nasa video 1 lang tayo. So, pwede natin i-click 'yon. Doon para siya lang makikita. Double click mo siya dito sa mouse sa left. Yan, yan na siya. Yan ayun oh. Ayan. Yan din sinasabi ko kanina, guys, isa e, sample ko lang 'tong pinakita ko kanina na switch. Pag pinindot mo ito, nagbabago-bago siya depende sa uh, format ng iyong DVR. So yan, pindutin ko siya. Then may marinig akong click dito sa ano, sa camera niya, magbabago yan. Long press lang. Yun, nag-click. Yan, nagbago siya oh. TV ay ang nakalagay. And then, iba-ibang version. And then, long press ko ulit. Yun, nag-click ulit siya. Yan nag black and white na so ito yung sa ano ah HD siya so high definition din to analog or high, de uh, high definition then long press ko ulit yan nag click ulit ibang format naman to nag click ko ulit Tingnan mo lang ang, ang piliin mo na lang kung ano ang pinakamalinaw na kuha doon sa ano mo, camera mo para doon sa uh, yung DVR. So talagang niyan, may kulay naman pero pixelated siya. So huwag yung ganyan. Ito, ito pinakamalinaw niya, Jaggers. Kailang hindi masyadong ano yung kulay, parang mapusyaw siya na ano. Ayun, nag-adjust siya. Yan yan ang pinakamalinaw niya. Sa EHD yun ang nag dito sa ano ko, sa DVR ko. Yan. So, yan ka, Jackers. Uh, yan lang naman. Nasa inyo naman yan kung saan nyo ikakabit yung mga ano nyo, yung mga camera nyo. Pero konting tip lang ka jackers, mas maganda kasi mas kaunti ang camera para yung ano, yung compression ng ano natin, ng hard disk natin, mas mahaba-haba yung ano, yung recording niya, no? So ang bago bago ka magkabit ka jackers, bago mo ikabit yung ano natin, mga camera, pagplanuhan niyo na lang ng maayos kung Baga, kahit konting camera, pero mako-cover up mo ano, na yung mga area na dapat mong uh, lagyan ng ano ng camera 'yun ang pinakamaganda no at saka jackets uh, yung mga linya natin hangga't mare mas maganda kung uh, ipasok natin siya sa ano sa flexible hose yung sa electrical o di kaya sa mga conduit uh, para ma-protection na hindi basta-basa agad masira yung wire at saka hindi agad basta-basa um, maputol or puputo, kung puputulin man ang mga masamang loob ay hindi basta-basta ma maputol. -ma so, kahit flexible host lang mga kajakers, pwede na yon So, yun lang naman mga kajakers. Uh, nasa inyo na yan kung saan nyo ilalagay yung camera. Pero yun nga, ang sabi ko, uh, Pagplanuhan nyo ng maayos kung saan maganda na hindi na kailangan na mas maraming camera. Yan. Uh, sa video 1 yan ibabalik okay, ko lang i-right click ko lang siya and then babalik yan sa ano uh, uh, lift click yan double double lift click ang mouse then babalik ulit siya sa grid view sa ano makikita mo yung lahat so yan video 1 so kung ililipat natin to sa video 2 so lilipat din yan dyan Ilipat natin dito. Yan, lumipat. Sa 2. Ganon din yan. Kaya ilipat natin sa 3. Video 3. Lilipat naman sa 3 yan. Ayan. So, once so on. Uh, mag makakabitan mo lahat ng ano, katulad nito, 8 channel ito ka Jackers. So, yun lang ka Jackers. At, uh, kung mayroon, baka mayroon pa akong mga nakalimutan na sabihin, Pwede nyo i-comment down below ka Jackers para ma masagot natin ka Jackers. And then meron pa pala uh, may, may, isa pa pala ka Jackers na hindi ko na ano na sabi itong isa yung pang UTP cable na ano na ano sa LAN para ito sa internet ka Jackers sa likod. Itong butas na to. So ginagamit naman ito ka Jackers yung wire na pang internet yan ito mga kajakers. Ito UTP cable na to. So yan naman yung ikakabit. Kung may wifi router kayo, so yan naman yung ikinakabit dito kajakers. Papunta sa iyong wifi router. And then meron lang, yan ikanakabit dyan, pas, papunta doon sa, sa router ng ating internet. So ang gamit naman ng kajakers, para ma-monitor mo yung... Ano mo, yung CCTV mo, yung bahay mo, na kahit nasa malayo kang lugar na Baga kahit wala ka dyan sa bahay mo Naman monitor mo sa cellphone mo Aja Makikita mo Through wifi And then kailangan yung cellphone mo May load din Para sa internet Medyo mabigat ang ano noon Ang video playback na ano Kaya kailangan yung load mo dun Medyo ma -ano, mahaba-haba Malaki-laki So, yon At meron lang naman na bawat uh, DVR kajackers na inyong mabibili sa tindahan, ibibigay naman sa inyo yung app na ida-download nyo para doon sa ano, para doon sa cellphone nyo, para mamonitor nyo through cellphone yung ano. And then, kung anong app ang ibibigay sa inyo na pagbilhan nyo ng DVR, uh, ibibigay lang din sa inyo yung ano, yung paano gamitin kasi meron yan ano kajakers meron yan uh, tawag na QR code or serial number na ng inyong DVR na i na i input mo doon sa app na yon para security na yung DVR mo lang at saka yung cellphone mo yun lang ang magka-connect hindi pwedeng iba hindi pwede ang uh, kahit magkaparehas kayo ng app hindi, hindi ma-access ng iba yung kasi magkakanya-kanya kayo ng serial number or QR code. So, yun lang ka-jackers. Yun lang naman, so far. Uh, so, yun nga, sabi ko, uh, baka may nakalimut pa akong ibang sabihin at uh, kung meron pa tayong i-features ulit. At ipapakita ko rin sa inyo muli, siguro next video, kung naikakabit ko na lahat ng mga ano nito, ka-jackers. Sa, naipu, naipupuesto ko na lahat ng camera and then itong DVR kung saan ko ilagay at uh, yung monitor and then siguro ipapakita ko next video sa inyo and then ipapakita ko rin yung paano gamitin yung uh, uh, app para ano para ma-monitor nyo sa cellphone nyo yung inyong mga uh, CCTV so for now kajakers jackers uh, dyan na lang muna tayo at maraming salamat sa, yung, uh, sa inyong pagpanood mga kajakers uh, kung hindi pa tayo na kapag subscribe sa ating channel ka Jackers, please subscribe Jack of All Trades, Master of None, and hit the notification bell upang ma-update tayo sa mga next next upload video natin. O baka naligaw ka sa channel ko, paki-subscribe na lang ka Jackers. So maraming salamat at uh, dito muna tayo. God bless.